aeroplano. Saan ka? May aeroplano. Nakasakay ka na? Yes. You're so excited. Yes. Oh? Going up. Where are you going? We're going to the beach. Ano? Anong beach? Anong beach? Beach Davao. Davao po kami. Davao Ayan po. Beach. Hi po. Nandito na kami. On board na kami. Kuya, oh, ayan, batang sobrang excited. Good morning po sa lahat. For everyone's peace of mind, the aircraft is equipped with high-efficiency particulate air or HEPA filters, which continuously renew the air, thereby filtering out bacteria and viruses. These filters are what hospitals use to keep the air clean. In addition, we're glad to Sobrang inform ano. you that air jet cabins Ayan, bata. are regularly sanitized for your Kunin ko po live-based baby. Huwag natin na-open, pang emergency lang. Ah, okay. Kunin ko po sa Davao, ma'am. ha? Okay po. Thank you. Sige po. Ano yan? Life base ni Bibi. Kung ano hina. Ha? Life base ni Bibi. Like this? Ayan na. Here we go. Ka-under na siya. Na? Ano na yung lalaki ko, oh. Sa likod namin. Oh, aeroplane oh. Umaandar na kami. Tulog na tulog ng aking anak ko. Babae. Wow, huwag mong ganyan isihan niya. Kulitan nilang dalawa. Close your hands, yeah. Yan. Ganon lang. Sobrang excited niyan talaga. As in, ano, gusto niya pang mauna sa pila. Gusto niya pang mauna sa pila. Away sila ni papa niya. Ayan o, aming makulit o. Excited siya sobra sa airplane o. Samantala ilang bisis na kasakay ng airplane niya. Malaki ito yan. Malaki ito, no? Ito, konti lang yung kasaya ito. Hindi talaga siyang patigil. Ano kaya yan? Look, secret entrance. Entrance Mama, table. oh, it's a secret table. Secret table. May secret table ang airplane. Dito ako pa nakakain. Para hindi magkalat. Oh, yan. Very good. Diyan ka kakain. Ilalagay ko naman dito powder para hindi magkalat. Ayan, guys. Look, mommy. Ayan. Look at this. What is that? It's longer. Ah? Longer. Oo nga, oh. Pwede siya. Oh. Pwede mo siyang ano, ignorante pa. Oh, pwede siya iganyan. Adjustable pala siya. Papa, open mo. 3, 2, 1, go! Oo. Galing ah. Diba? Galing. Oh.
sigurado ka eh, no? Walang ano eh. Oo. Bye-bye. Gusto mo una. Bye-bye. Ang batang gustong mauna lagi. Bye-bye. O, sige na, mababay ka na niya. Bye-bye. Ladies and gentlemen,